Agaw buhay ngayon sa ospital ang uno anyos na batang lalaki matapos bubugi ng sariling ama na langgo sa iligal na droga nitong biyernes sa purok ng ka, barangay Basak Compostela, Cebu. Nakakonfine ngayon sa Vicente Soto Memorial Medical Center, Cebu ang bata at nakatakdang isa ilalim sa operasyon dahil sa mga namumuong dugo sa ulo. Tugis naman ng mga autoridad ang sospek at ama ng batang kambal maging ang kanilang ina na pinabayaan na lamang ang bata na naghihingalo. Kwento ng kapatid ng sospek, nagulat na lamang niya nang makita ang kanyang pamangkin na kambal na isang babae at lalaki na may pasa sa katawan habang ang biktima ay hindi na humihinga. Agad naman siyang humingi ng tulong sa pulisya para dalhin sa ospital ang mga bata at para lopata ng lunas. Siya si Baby Amari. Binugbog ng ama dahil sa kawalan daw at ayon sa mga saksi, kaya binugbog ang bata dahil dulang daw ito. May kambal siya na babae at si baby Amari lang ang binugbog ng ama dahil sa physical na kalagayan nito. Ngayon ay nag-aagaw buhay ang bata sa Vicente Soto Memorial Medical Center dahil nahihirapan na ito sa paghinga. Nagtamo ng malubhang mga pasa at sugat kaya't nagkaroon ng blood clot sa utak ang isang taong gulang na batang lalaki sa purok ng ka, Barangay Basak, Compostela, Cebu. Ito'y matapos bugbugin ng sariling ama na kinilalang si Alias Dodoy ang biktima na narescue ng otoridad na hindi na gumagalaw at nag-aagaw buhay na nang dalhin sa ospital. Milagro namang bumalik ang heartbeat ng bata, ngunit kinakailangan ito ngayong operahan dahil sa namumuong burgo sa kanyang utak dala ng matinding pagkakabugbog. Sa ulat ng Compostela PNP, naganap ang pambubugbog sa loob ng kanilang tahanan noong biyernes sa 23 kung saan matapos ang insidente ay pasimpleng hinayaan lamang ito ng kanyang mga magulang kambal ang mga biktima, ngunit ang lalaking kambal ang napuruhan ng husto habang ang kapatid nitong babae ay nasa pangangalaga ngayon ng kinauukulan. Ayon sa report, ang asawa ng kapatid ng sospek ang siyang nagsumbong sa otoridad kung kaya't agad pinuntahan kasama ng mga kasapi ng DSWD ang bahay ngunit nakatakas ang sospek at hindi rin naabutan ang ina ng bata agad dinala sa Danau Hospital, subalit dahil nag-aagaw buhay ito, ay inilipat sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Matagal na umanong sinasakta ng mga magulang ang kambal dahil sa kanilang kahirapan, maliban pa sa kondisyon ng lalaking kambal dahil ito'y duling. Ngunit pinatawad hanggang sa naulit at nalagay muli sa piligro ang buhay ng biktima nitong huli. Tinutugis naman ngayon ng otoridad ang mga magulang ng bata lalo na ang ama na sinasabing gumagamit ng ilegal na droga